Regulasyon sa pasahe ngayong pasukan, tututukan ng Poso Alaminos. Para sa detalye kasama natin, Idol Rona Raka. 104.7 IFM Report. All systems go na ang hanay ng Public Order and Safety Office o Poso Alaminos sa unang araw ng pagbubukas ng klase ngayong araw, June 16, 2025. Sa panayam ng IFM News Dagupan kay Alaminos Poso Chief Maridel Rabac, nakahanda na ang deployment ng mga enforcer sa mga eskwelahan maging sa mga lansangan. 12 oras ding nakastandby ang mga kawani mula alas 6 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi. Ani Rabac, isa sa tututukan na regulasyon sa Fair Matrix lalo ngayong umpisa na ang pasukan. Paalala nito sa mga tricycle drivers ang gusto lamang na paniningil upang maiwasan ang posibleng pag-ugatan pa ng gulo o dayaan. Samantala, mungkahi rin ito sa publiko ang pagkikiisa at pagdalimas sa mga umiiral na traffic laws, rules at regulation. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Rona. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.